Tuloy kayo po, kaya kami. So po tamangutang kayo kung nanong bayo kaya kami. No one cares, man! So, ngayong August 10, first time yung mipipinsan mig long drive. 241 kilometers ang lawot. Masakit kang buldit. Wala kang isipang aliwa, ne? Wala kang isipang aliwa. Masakit kang buldit. Di sabihan, 10 AM yung pamaglako. Pero, Pilipino kami pa rin. Filipino time! May nanlapa, may dilo lapa, diba dati pagtinakla. At may akala ko na kaming 11:29 AM. Di sabihan ng last G's, 11:29 AM. Mamawa na kami. Madagol niya pa mo ita sa laminitang metong. Sensitive yun siguro mata. So, ready na kami. Menga na kami. Mindilo na kami. Kumpleto na kami. Tinakla no rin tinakla. Sabig na kaming munta keng Kenora. Ready na kami para keng adwang oras sa biyay. Pero pag-gas kami papala. We're going to be sa biyay na last Jess. Nabalo ming malawating puntalan, pero sari-sarilig diskarte yan. Milabasing metong oras sa tinang malaka. Makakasawa rin pala. Milabasing 100 kilometers, bored na kami. Kaya po muna niya po kayo, kaya muna niya po mga kaibigan, hindi naman malapit na ako naman muna niya ako mga kaibigan, hindi naman ako naman tatay, mga kaibigan ko rin, mumura na ko rin, mga talway na mga kaibigan, hindi po kami. Malawat din yung gayang biyahe, so pigpainawan mila pa mo rin sa akin. Travel log 85 kilometers na mo, ang malapit na kami kay Kenora. Kami pa mag-stop over para kang Honda Civic ng Mac-Mac. Ating clear. Where? Oh yeah, this one. The Kenora. 46 kilometers na mo kano. Malapit na kami mo kay Ontario. Yay! Balik kami, podang mag-break na kami para patok na nga may itang engine ng Honda. Yay! Welcome to Ontario. Mag-stop over kami po sa Guli para magpainawa yung sakyan na pong mamak. Ingat yung pong gulot mi. At mga palina ako po. Kaya panakong pantalon. So yeah, balik kami po sa Guli. Kaya rin ang may pasno, may painawa ng sakyan. Siyempre, mawala yung picture. Marinela pang palitrato eh. Masayaan niyang miras na kami kay Ontario. Achievement yun. Welcome to Ontario! Dire-diretso na Kenny. Yes? Let's go! So, nangyari na itang Ontario. Welcome to Ontario. Rolling? Still have kami pang 47 kilometers or 80 kilometers to drive.
Napataklanin kaya ako. Patakla ako po. Problema. Alala kasing washroom, public washroom malalandanom. Sa kanan tabo. Deep well So, pwede yan. Pwede na siguro kanya ning sakyan mo? Oo, pwede na. Pwede na yung sakyan. Go. Pwede na magkain. 2 o'clock, alauna, 1:14. 2 o'clock kami dadam. Alright, let's go! Travelog, it's 1:47. Maranob kami at lalawe kaming ipanganon. Guess na nun kaya kami no ka rin kami mangan. Basta baluy ako no ka rin kami mangan. Saan natin kami pangan ng local eats. Pero kailangan may magmadali, mag-take out dahil magalas 2 na lang kami pa rin king Rushing River. Another 20 kilometers in Rushing River, karas mi king Kenora. Pero ito na kami king town na ning Kiwaitin, na ning town na ning Kenora. Town of Kenora. Not that Kenora, but siguro outskirts na ning Kenora. Kiwaitin place. Siguro ito kami king Kiwaitin. Okay. At In Kenora. bala mo ito kami moving guy. O yan, ating lake. Kinikin. Bala mo ito kami mo king Tugigarawing Bantang Ital. Yes. Ano? Hindi. Tagaytay. Tagaytay. Tugigaraw naman dyan. Ako na balin geography ko. There's a, Ano? there's a bridge Then- incoming. Ating ganong bridge yun kami. Palawe na yung Kerger. Okay na yung bridge. Okay. Akit tayong masalese in Lake Yapuini. Lake. Madagulya po yung lake dareng kay in Canada. Kaya po ocean, lake. May Lake. pang fence. Di kasing fence ay may pa sa lese, pero atin yan, yung lake. Ito yung lake yan. There. Ayan, yung karap na yung kay front canoe, ating mud boat. Tinong kaya ganyan. Yan. Manya, masantik pa mo yung aldo. Kaso late kami mo talaga. Dapat alauna pa mo, na kami dapat Kenny. Kaso late kami. Oh well. Magdala kami pa pamangan. O rin ng pier. Yan. O yung driver me. Kaya puring kayo ng driver yung po ating Balyari. Kahay na po na. Ibalik kami kay ni Potang Bayamuli. Yan. Kukuha ng kudletrado kaya baby kang gusod. Ayan. Nakapila na akong yan. Wala po kayong lining kay Ngarap. Lulwal na yung laging ngarap. May po yung katsuging ngarap kasi kukuha yan siguro litrato yun. Chorya po. I think dyan ko naman na lulwal yung line at babagal kami. Pupuli kaming 60. Kasi tingnan naman po kasi yung lugar yan. At yan. Philippine flag. Canadian flag. Ito po, nili ko yung kay Ngarap mi. Discovery Center, lino ko yung harap mi. At waring at yung gulot mi rimakmak. Oreta. KKK. Walang mga na kami. See you later. Kenora. At yun na kami po Kenora. At mamaya kami panganan. Ako po, hanggang ngayon niyala kami po pong ngikitapi panganan. Hanggang alas 2 na. Malapit na po. 300 meters na mo according to our GPS. Turn left. Turn left, magsalita itang babae. Pakiramdaman tayo ng salita itang babae na yan. Ano ini? Doon yan. Oh, it's closed. It's closed, bro. It's close, bro. We're going around. Dumurot tamo sa guli. Dahil makasaraya po Turn left, Tang- then turn left. ang intersection. Madakala rin po rin mag-turn left, so hindi rin po, bisala rin po mangan. Shoppers. Turn left, then turn right. Pamo. Ano din, mapandalasan na kami ngayon kay Detour. So, oh, we're good there. local traffic eh. Are we good there? Ay, ako balo. No, let's just go straight. Straight na ako. Sige, balik kami sa guli. Okay, hindi na po. May na kami kay KFC po yung pipanganan mi. KFC. Oh, KFC po.
Kaso, Arriving at destination on left. otat magkaitam. KFC po. KFC, ali po. McDonald's po. Opo, mag-drive kaming 100 kilometers para mangan kay McDonald's. McDonald's. Sakto yung pa mo yung logo. Ako hindi ko ginamit yung nung isa lang. Ilagay sila dito, mawawala na yung cellphone. Oo naman. Mabilis may mawala dun. Wala rin video? Wala ka lang. Hindi, uwi. Ganun ka lang. Daming fake. What? Pag nasuot ka ng original doon, nakala nila fake kasi maraming imitation. Right? I know, right? Palako na kami po, McDonald's. Pati kotse ng Mamak. Saguli kami mo dapat. At dapat may take out kami. Kaso mengan kami. Last stress na kami sigurong 240. Last stress na kami miras ka rin. At hapin na yung last stressing tisabi na pamaglako. Route. Pamanuli. Alas stressing pamanuli actually dapat. Alas stressing pamamunta. Alas 6 na Well, we're kita niya. Filipinos. Ayan. Sige. Wadang miras na kami kayong Rushing River. Ba't kaya kayo? Over and out. Para kayong benefit na rin may lakwan. O, hindi kaming kaya. Hindi kaming biyahe, mostly makanini. Dalan, Panaman, sign, Panaman, posti, dalan, kotse. Yan, mga yan yung biyahe mi. At nag-drive kaming 100 or more, 150 kilometers para mangan king McDonald's. Yan. Tingin kaya gani. Yamotso kami mo king papunta Laguna. Yan. Ilan pang kilometers? 22 kilometers pa yung itatagan papunta Rushing River. Masanting niya pa rin yung Aldo na masanting niya talaga yung Aldo. Masanting yung Aldo. Clear skies, cloudy. Perfect combination. At estimated alas 3 kaming miras king Rushing River pa. Pupulay kaming 60k. Oh my gosh, 60k. Yung max kaya ni 60k siguro. 100. 100k nakita kaya rin nanitang kay. 80 kaya ni. 80, okay, 80. Pabukulat na rin awang. O ito yung sakay ng red rin kaya beme. Sige. Kaya kaming long drive. Panaman. Bato. Bato. Maragula bato. Dalan. Posti. Bakod. Dalan. Signboard. Danom. Bato.
Tanaman. Ayan yun. 1 kilometer na mo. 1 kilometer na mo ka na, sabi na ni driver. 700 meters? Oh, malapit na. 600 mila, 550 meters. Ontario Camp Waterfall. Here. Diyan na kami ka, no? Arriving at destination on left. Puri na puring araw, ah. Hindi na rin araw ka, no? Oray na po rin araw. Sabi na ng babae, arriving on destination. Rushing River. Papasaya sana, diya. Kabilis na po din kayo ng Kerker. Rushing River. Okay, ayan, nandiyan na kami po. At saktong maulap. Hours permit. Do you have to buy? Yeah, we have to buy. Sige po. Happy na ini. Sige. Anya pumiras kami king Rushing River. Pasintabi po karang dissenting tao ken. True to life experience po. First time me. But wala kami. Boy. Pata mag-dumpling ka dumurot-durot. Rushing River, Nora. 200 plus kilometers. Yeah. May, something. No comment. Kalauting mushroom. Kawarantana. Talo. Malamin to. Guli. Cut me packet, cut me. Nasasagot. Nasasagot. 3:30 na, nasasagot. Mamukot ang alas 4 eh. Cut me pa.
Tinaway ako kanda nun, malalo kanda nun. Di seryoso na ini, ikat niya pa! Anita? May tala ka rin. Ito yung araw eh. Siguro may tala ka rin kasi ito yung araw. Tara, punta lang tayo. Saan ko sagol eh? Mahal ko, pilang kailangan may cellphone na signal. Ba't kasi may akulap eh? Wala. Nag-washroom kami mo, saguli, sabi mi. Ilatin lang pintalan na liwa. Balo mo lang no naminta. Malipin eh. Ano sabi daw? Ako ba, sinabi eh. Sige, maglakad pa. Diba alas 4:08 ang kahit mo permit? 4:40, diba? Alas 4 na. Nahanap na ako. Ipawas ko. Okay. Okay. Subukan kong tinawang service. Sana agree. Subukan ko pa akong ulit. Gawin mo na mo, po ito kaya. Gawin mo na yung camera po ito. Ng tao. Ito din, namakapakilin eh. Makatakot na yun eh. Kaya sasagot. Kaya kung kaya ba't makaset up itang voicemail ng ng makmak? Sige. Masit na ako bitis eh. Okay. Malakwan ka pa akin eh. Lumaway akong kain. Panintunan ko lang. Kaya ka mo. Balo ko na naman yung lugar. Kaya ka mo. Dalang ko na yun eh. Sige. Cut mo na yan. Baka kapali pa mo? Or no kaya rin? Wala?
Hindi ko lapin na. Grabe, di rutang ko na yung buong kaya. Rasing Rivera, lo. Di ko nakatamo. Holy smoke. Ika kasi dapat muna lokuan ni Kai, si Makmak eh. Tsaka Kai Sali, wewe. Alam mo naman nila, makaila. Tsaka di ba, Charmaine po. Alam mo naman to. May nakwanta mo. Pataklao. Pwedeng tayong washroom kayo, mag-washroom tayo na pa. First things first siguro. Past 4 PM na kami pamiyakit. Dapat la rin kaya abing miyakit. Wata chula keng kaya keng tao po! Tao po! Tao. Niloko na ako. Niloko na ako, sakit ang tiyan. Kaya makain na ako kayo. Bisa na ako kumiyak. Likod na katao mo. Kaya na ako. At na mo walang tamumuka. Tamumuya galang kita. Tao kayo, di para mag-enjoy. Ipalakwa na, tamo rin kaya, beta mo. Ano maklase yan? Walang message oh, walang voicemail. Tabalo ka rin. Ang gawin tamo ka niya. Ay! Sige, cut mo na pa, bre mo na. Kaya na 4:30 na. 4:30 na men. Dapat mamukota na. Kasi 4:45 yung kaya eh. Kaya dapat 4:30, mamukota na 4:45 yung limit. Kaya ako bisa may ka-penalty. Ganyan lalo pa rin. Nakapila na ang oras. Siguro makota na. Balo. Aguli. Yung Mak natad. Mak! Nanggagawa mo kan? Oo, dyan. No comment to. Patran daw ako. Nandun po. Ikan, yun na ikan. No comment to. Patran daw ako. Tatakalawa mo. Bulita na? O, sige. Tara. Kap na mo ikit daw. Tempulan me. Hindi, meron na ako man kahit mo tissue. So, apin tayong milyari.
Kaya ito mas masat niya pa itang trailer ang gawa mi. Makabayarin pala ining kamulang nga nagawa mi ngayon. Sige po, likitik stop ulit. Kwentuhan tampo ulit. At manyayang tampong oras ulit. Kenny po, Kenny kaya kami. Peace! Ano pong miras kami keng rushing rate? Hindi pong miras kami keng